Maraming salamat sa iyo, Nikos Peñaranda. At ngayon, narito ang detalye ng mga nagbabagang balitang yan. Sinabi ng Department of Health na negatibo sa avian flu virus ang 2 poultry workers na taga San Luis, Pampanga na kinakitaan ang mga sintomas ng bird flu. Sinabi pa ni Health Secretary Paulino Bial na sa 14 na farm workers na sumailalim sa pagsusuri, 2 rito ang inihiwalay matapos kakitaan ng mga sintomas na kahalintulad ng bird flu. Ayon pa kay Secretary Bial, sinuri rin nilang ibang farm workers kahit walang sintomas ng flu at nagnegatibo rin ang mga ito. Tiniyak pa ng kalihim na pwede nang bumalik sa kanilang trabaho ang 2 farm workers. Radyo Pilipinas News Nationwide. Bawal nang pumasok sa lalawigan ng Abra ang mga hayop na may pakpak, poultry, day-old chicks, itlog at maging chicken manure o ipot ng manok na madalas gawing pataba. Ayon kay Abra Governor Jocelyn Bernos, nagtatalaga na sila ng animal quarantine checkpoint sa lahat ng entry points ng Abra para matamang i-monitor lahat ng karne at animal manure na pumapasok sa probinsya. Buhat nung linggo, isang quarantine team na walang humpay ang nagbabantay sa lahat ng entry points sa Abra Province. Katuwang ng team ang Bureau of Animal Industry, Provincial Veterinary Office, Pulisya sa pag-ipagtulungan ng meat inspectors ng mga lokal na pamahalaan. Iginit pa ni Governor Bernos na inisyu niya ang Executive Order 13-20017 noong Agosto 13 bilang preventive measure para matiyak na hindi sila mapapasok ng avian flu. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tutulong din ang AFP sa clearing operations sa mga lugar na naapektuhan ng bird flu virus sa Pampanga. Ayon yan kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, malaking bagay ang tulong na gagawin ng AFP para tuluyang maalis sa bansa ang avian flu outbreak. Aniya, mapapabilis sa pag-ilinis sa mga kontaminadong poultry farms kapag mas marami ang tutulong. Nagpaabot naman ng simpatsya ang gobyerno sa mga apektado ng poultry industry. Gayunman, puspusan ang ginagawang aksyon gaya ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry para hindi na kumalat pa ang nasabing virus sa ibang bahagi ng bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Naka-alerto na ang AFP Northern Luzon Commando NOLCOM kaugnay sa bantang missile attack ng North Korea sa Guam. Nauna nang ipinagpaliban ni North Korean leader Kim Jong-un. Sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Edgar Arevalo na may nakahanda ng contingency plan ng NOLCOM sakaling maapektuhan ang ilang bayan sa Northern Luzon sa banta ng Pyongyang. Hanya bahagi nito ang medical preparation at evacuation plan para sa mga residente. Ayon pa kay Arevalo, inihaanda na rin ng AFP ang air assets nito sakaling kailanganing i-repatriate ang mga Pinoy mula sa Guam. Tiniyak naman ang Department of Labor and Employment na handa nilang i-repatriate ang libu-libong mga Pinoy sa Guam at South Korea. Ito ay sakaling lumala ang security situation sa banta ng missile attack ng North Korea sa Guam. Ang detalye mula kay Melanie Reyes. Nakakasalang contingency plan ng gobyerno para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa naturang mga bansa. Ayon kay Belio, masusing minomonitor ngayon ng Labor Department at Foreign Affairs Department ang sitwasyon. Pero ayon sa kalihim, sa ngayon, normal pang sitwasyon sa dalawang bansa at wala pang nagre-request ng repatriation. Binigyan din ni Belio na sapat ang pondo ng Overseas Workers Welfare Administration para sa reintegration assistance ng mga maapektuhang OFWs. Base sa tala ng DFA, nasa 42,000 mga Pinoy ang nasa Guam, habang nasa 60,000 naman ang mga nasa North Korea. Melanie Valdos Reyes, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pa ang mga balita, hindi nagpapakampante ang mga OFW sa Guam kahit pa ipinagpaliban ng North Korea ang planong missile attack sa teritoryo ng United States na sa Guam. Ayon sa mga OFW, ito ay dahil umiinot pa rin ang Alert Level 1 sa Guam. Sinabi pa ng mga OFW na kailangan nilang maging handa kahit normal pa ang kanilang kapaligiran kung saan patuloy ang pagdating ng mga turista sa lugar. Gayunpaman, inamin ng mga OFW na napalitan ng kasiyahan ng takot at pangamba nila matapos iurong ng Pyongyang ang nasabing banta. Radyo Pilipinas
News Nationwide. Sinabi naman ni Secretary of State Rex Tillerson na nakahanda pa rin magipag-usap ang Amerika sa North Korea. Ang pahayag ay ginawa ni Tillerson matapos ipagpaliban ni North Korean President Kim Jong-un ang bantang targetin ng missile ang Guam na isang teritoryo ng Amerika. Pero sinabi ni Tillerson na ipapaubayan na nila kay President Kim kung kailan ito gustong simulan ng negosasyon. Magugunitan ay ginitno ni Tillerson na dapat munang tigilan ng North Korea lahat ng programang nuklear nito bago makipag-usap sa kanila. Hindi naman idinetalye ni Tillerson kung ano ang mga dapat gawin ng North Korea para patunayan na talagang interesado ito sa denuclearization ng Korean Peninsula. Iginit naman ng Malacanang na hindi masusolusyonan ang kinagabihan ng problema sa illegal na droga at mga ngailangan ng puspusang pagsupil ng pamahalaan dito. Ginawa ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella ang pahayag para ipaliwanag ang pag-amin ni Pangulong Duterte na hindi niya kayang mapuksa ang problema sa droga sa loob ng kanyang termino. Idiniin ni Abella na kakailanganin ng gobyerno ang kooperasyon ng publiko upang epektibong malabanan ng kalakalan ng illegal na droga sa bansa. Noong isang linggo ay sinabi ng Pangulo na ang malaking problema sa droga ay hindi masusolusyonan sa loob ng isang termino lamang at idinagdag na maging ang mga ibang bansa tulad ng Amerika ay matagal nang nagsusumikap na masawata ang problema sa droga. Iginit naman ng PNP Internal Affairs Service o PNP-IAS ang madugong operasyon o iimbestigahan ng PNP Internal Affairs Service o PNP-IAS ang madugong operasyon laban sa illegal na droga ng Bulacan Provincial Police Office kung saan 21 drug suspect ang napatay. May report si Leo Sarne. Sa iba pa ang mga balita, kinasuhan na ng National Bureau of Investigation o NBI Anti-Organized and Transnational Crime ang mga sangkot sa pagpasok na magit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu mula sa China. Sa reklamo ng NBI, hiniling nitong isailalim ng DOJ sa preliminary investigation ng mga respondents sa kasong paglabag sa RA 9165 o pag-import ng illegal drugs. Kabilang sa mga kinasuhan ang Taiwanese nationals na sina Chen Min, Jun Mingjun na umuupa ng warehouse kung saan nakumpiska ang shabu, Li Guangfeng, Chinese national na tumulong umano sa pangangasiwa ng mga dokumento ng shipment at mga Pinoy na sina Fidel Anoche D o mga caretaker ng warehouse, Cheng Julong alias Richard Tan at Richard Chen, may-ari ng Hongfei Logistics at may-ari ng warehouse na binabantayan ni D. Kabilang din sina Dong Yixin alias Kenneth Dong, naging middleman para sa shabu shipment ni Mark Ruben Taguba, private customs broker TJ Marciliana, broker at Irene May Tatadat ng EMT Trading na ginamit ni Taguba para maging consignee ng shabu shipment. Samantala, dagdag na kasong paglabag sa RA 9280 o Customs Broker Act din ang isinapa laban kina Li Guangfeng alias Manny Li, Dong Yixin alias Kenneth Dong at si Mark Taguba. Hindi pa pinapalaya ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga sangkot sa kontrobersiya sa Bureau of Customs o BOC na sina Richard Tan at Manny Lee.
Sinabi ni Committee Chair Richard Gordon na bagamat sumagot sina Tan at Lee sa mga katanungan ng mga senador, nakukulangan pa niya sila sa mga sagot o impormasyong ibinigay ng mga ito. Bukod pa ito sa pangamba ng National Bureau of Investigation na makapuslit ng bansa, sina Tan at Lee kaya't hiniling ng ahensya na isailalim muna sa kustudiya ng Senado ang mga ito. Sina Tan at Lee ay kabilang sa pinapasailalim sa Hold Departure Order o HDO dahil sa pagkakasangkot sa shabu shipment. Samantala, handa si Gordon na mag-issue ng preliminary report dahil meron anyang malinaw na sangkot at dapat managot sa lumusot na shipment ng malaking halaga ng shabu mula sa China. Oras po natin sa buong kapuluan, 12:14 na ng tanghali. JC Premier offers healthy products, good and flavorful coffee. If you're looking for additional income, JC Premier is a good business opportunity. It's like encouraging people to join JC Premier and promote its product. Tama, maganda signal. Tama na sa 533 na ito. Kaya nga eh. Ha? At sa pagpapatuloy ng ating mga balita, walang dahilan upang ipatawag pa ang presidential son na si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng umanay ipinuslit na malaking bulto ng shabu mula sa China. Si Jojo Ismael para sa detalye. Na, nasa 627 na ito. 600. Di bali. Di bali. Oo. Balik mo na lang ulit pag nag-report na. Mariing itinanggi naman ng Aglipayan Church Bishop Dindo Ranoho na miyembro nila o miyembro ng kanilang sekta ang nahuling pare na tulak ng shabu. Mula Nueva Ecija, Dick Sevilla, may report. Mariing ang itinanggi ni Iglesia Pilipina Independiente o Aglipayan Church Bishop Dindo Ranoho ng IFI dahil sa parlak ng miyembro ng kanilang sigmaan ang nagpakilalang pari na naarestong tulak ng shabu na si Randy Valdez na pupo namang kuya po dito sa mga Baitiha. Matatandaan na nahuli Ano na? may mas operation o makarangsaman Ano nangyari? kasama ang dalawang iba pa na kinilala Ito yun eh. ng Amir Pradilla at Mike Reynan Tito Particular sa bayan ng Maningil sa Tarlac. Dinagdag pa ni Bishop Ranoho na mula sa kanyang pagpasok sa pambansang tanggapan Hindi ng marinig po. Aglipayan Church hanggang sa siya ay maging bishop ay wala itong natatandaan na pari na nagngangalang Randy Valdez
Ang pagkakaaresto ni Valdez na nagpakilalang pari ng Aglipayan Church ay nagtrending sa social media mula nang i-post Makalawan na umani ng mga negatibong komento mula sa mga miyembro ng Iglesia Pilipina Independiente. Samantala sa pangalawang interview kay Valdez ay sinabi naman ito na siya ay miyembro ng Philippine Independent Catholic Church at hindi ng Aglipayan. Mula Nueva Ecija, ako si Sibilia, Radyo, Pilipinas. Pang-apat na negosyo center sa Kalinga inilunsad mula Tabok. Renzi Roquin, may report. Renzi. Mahina nga pare. Ay okay na po sabi. May delay lang. Parang 1 taon ang delay nito ah. Wala audio. Patay. Radyo Pilipinas News Nationwide. At LGU Calbayo ginaprobahan ng Bids and Awards Committee 40 million pesos halaga ng mga proyekto mula Calbayo. Sa isinagawang bidding Kamakalawa ay 3 proyekto na nagkakahalaga ng 10 bilyong piso bawat isa ang nai-award na sa mga construction companies. At ito ay ang concluding ng Limarayon to Kilikili Road Section, Barangay Lapaan to Victoria Road Section. At ang panghuli ay ang pagkumpleto sa konstruksyon ng City Officers Building sa loob mismo ng City Hall compound. Muli namang sasailalim sa bidding ang pagbili at delivery ng anti-rabies vaccine at isang unit ng service vehicle sa halagang 1.5 bilyong piso dahil sa wala pa nagsusumiti ng bid para sa nasabing proyekto. Mula lungsod ng Calbayo, Jun De Leon, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At pulis na pinaghihinalaan ni Pangulong Duterte na drug cuddler patay sa isang bypass operation. Mula Cebu, Jean Antiporta, may report. Radyo Pilipinas report. Idinigit ng Hepe ng Regional Intelligence Division ng Police Regional Office ng Central Visayas, Superintendent Jonathan Cabal, na isang speaker ang gamitin natin. Operation ang kanilang ginawa laban kay PO3 Brian Tiamco. Si PO3 Tiamco ay napatay kagabi habang siya ay nakipagbarilan sa mga pulis na tumutuki sa kanya mula sa South Road Property sa lungsod ng Cebu hanggang sa Barangay Pook sa lungsod ng Talisay kagabi. Ayon kay Superintendent Cabal, nang mapansin ni Tiamco na siya ang target ng drug bust, umalis ito lulan sa kanyang sasakyan na Isuzu D-Max kasama ang kanyang misis at nakipagbarilan sa kanyang mga kasamahang pulis na sakay naman sa kanilang mga patrol car. Si Tiamco ay dating nakatalaga sa Special Weapons and Tactics o SWAT ng Cebu Provincial Police Office.
Siya ay naka-floating status ng 1 taon matapos mapangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang taon bilang isa di umanong taga-kupkop ng mga tulak ng ilegal na droga. Batay sa pagmamanman ng pulisya, nagpatuloy di umano ang pagkakasangkot ni Tiamco sa kalakalan ng ilegal na droga kahit pa man sa mariing babala mula sa kanyang mga nakakatataas na opisyal na tigilan na nito ang kanyang mga ilegal na gawain. Alam ko na yung mic ko kaya marinig ito. Namatay din ang misis ni Tiamco na si Rizalin na nagtamo din ng maraming tama sa kanyang katawan. Isang pulis ang nasugatan sa naganap na barilan, samantalang 3 katao ang tinamaan din ng mga ligaw na bala. Hindi naman kritikal ang kanilang mga sugat. Ayon kay Superintendent Cabal, ang nakuha nila mula sa sasakyan ni Tiamco ay mga pakete ng shabu, pera at isang 45 kalibreng baril. Mula sa lungsod ng Cebu, Jean Antiporta, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pang mga balita, sugatan ng 7 sundalo matapos masabugan ng improvised explosive device o IED sa nagpapatuloy na bakbakan sa Marawi. Ayon sa hepe ng Western Mindanao Commando West Mincom na si Lieutenant General Carlito Galvez, 2 sa 7 sundalo posibleng maputulan ng paa dahil sa nangyaring pagsabog. Idinagdag ni Galvez na tinanggal na sa frontline ang 7 miyembro ng tropa ng pamahalaan. Samantala, na-recover at na-detonate na ng militar ang higit sa 1,200 na IED sa mga gusali at bahay na pinagkukutaan ng grupong Maute. Ilang sa mga nakitang gamit ng mga terorista ay malaking uri ng military ordnance, mga bala ng kanyon at bomba mula sa eroplano at mga kanyon na ginawang main charge. Radyo Pilipinas News Nationwide. Inihayag naman ng AFP o ng AFP na hindi pa rin aalisin ang dineklarang martial law sa buong Mindanao. Ginawa ni AFP spokesman na Brigadier General Restituto Padilla ang pahayag sa gitna ng patuloy na pagliit ng bilang ng mga terorista Maute na nakikipagbakbakan sa mga pwersa ng pamahalaan sa Marawi. Sinabi pa ni Padilla na malawak ang network ng Maute Group na may pwersa rin sa ilang lugar sa Lanao, Maguindanao at Susulu. Aniya, marami pang dapat gawin ng gobyerno at marami pang mga lugar ang dapat isaayos kaya kailangan pa ng militar ang batas militar. Ayon pa kay Padilla, maraming armas ang grupo at kapag hindi ito nabawi ng gobyerno ay maaaring magsanib ang mga maliliit na grupo at tularan ang ginawa sa Marawi. Magugunita ang pinalawig pa hanggang Disyembre at 31 ang martial law sa Mindanao dahil hindi pa napapatumba ang lahat ng miyembro ng Maute Terror Group. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sinibak ng AFP ang isang sundalo sa Lanao del Sur dahil sa reklamong pagiging abusado nito. Kinilalang sinibak na sundalo na si Corporal Marlon Lorigas na nakatalaga sa isang checkpoint sa bayan ng Marantao. Si Lorigas ay nireklamo ng verbal abuse matapos manong murahin ang mga pasahero ng isang bus na dumaan sa checkpoint. Niimbestigahan pa ng AFP ang naturang sundalo na naharap ngayon sa kasong administratibo. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pang mga balita, tuloy ang ipinatawag na pulong ni Senate Public Service Committee Chair Grace Post sa mga opisyal ng LTFRB at Uber ngayong araw. Sa gitna ito ng pag-operate pa rin ng Uber kahit pa naghain na ng motion for reconsideration matapos suspindihin ng LTFRB ng 1 buwan. Sinabi pa ni Po na naintindihan niya ang LTFRB sa batas na dapat itong ipatupad, subalit maraming pagkakataon na maaaring singilin o panagutin ng Uber. Aniya, kabilang dito ang pagtatakda ng malaking penalty sa Uber na makakasakit sa bulsa nito, subalit hindi maapektuhan ang mga pasahero. Samantala, inihiyag naman ni Senate Public Service Committee Vice Chair J.D. Ejercito na nakikisa siya sa simpatsya ni Po na kapakanan lamang din ng riding public ang iniisip. Ayon kay Ejercito, dapat ay matuto na ang Uber sa ipinataw na suspensyon sa kanila at huwag nang baliwalain ang kanilang mga paglabag. Dahil dito tiniyak ni Ejercito na patuloy niyang isusulong ang pagpasa na sa isinampa niyang panukala na magsilbing guide sa operasyon ng app-based transport companies tulad ng Uber. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga nagbabagang balita pa rin sa pagbabalik ng Radyo Pilipinas Nationwide News, oras sa buong bansa, alas 12:29 na ng tanghali. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo.
kinabukasan. Lahat ng minimiti pagkakamtan sa PCS mo. From Saudi, So Arlene guys, Diaz, San Miguel flavored beer. Lemon pa. Sanchez Cabasog. Last ka na, may nalaki. Anong frequency mo sa AM? Bibili ko ba? Sanchez Cabasog, 738 Simulan AM. mo ang fun ng barkada with San Miguel Narinig ba ako flavored niyan? beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with Michael, just the right beer 738 buzz. AM, Lemon Sanchez pa, yes. Cabasog, Michael Luban, okay na idol, thank you. Mora Dinaglasa, okay na. Liberty Buenaventura, San good Miguel flavored afternoon. beer. The seriously Arlene, fun beer. Drink responsibly. aha. Hi, Rahina Mateo Picheli Velasco, here. Bad Ang career Audio ko, Easy. right combination of the Erlinda things Akiyama, okay na po. Lucy Joko, pogi talaga ni engineer. Yun, no? Jocelyn Bailon, thank you, Josie. Josie Hila, aha. Hapitan Janet from Sri Lanka. Jenny Agrabe from Dubai. Ina Balisa, JC Tan, okay na sound. Ayos, Ricky Santana, Dayan Ito. Tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Samantala, nakikisimpatya naman ang Malacanang sa mga pasaherong naapektuhan sa ipinataw na suspension order ng LTFRB sa Transport Network Company na Uber. Gayunman, sinabi ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella na kailangang sumunod ng Uber sa mga panuntunan ng LTFRB batay na rin sa kanilang administrative functions at pa-regulate sa mga kalintulad na kumpanya. Ayon kay Abella, ang issue ay kung paano mababalanse ang innovation at mga batas at panuntunan ng ahensya. Aniya, dapat maayos kaagad ang usapin para hindi mahirapan ang mga apektadong customer ng Uber. Kasabay nito, inihayag ni Abella na bahala na ang DOTR na kumilos at magdesisyon kung may mga dapat baguhin, lalo na at idinadaan na sa teknolohiya ang pagkuha ng mga sasakyang pampasahero. Radyo Pilipinas News Nationwide. Patuloy na huhulihin ng LTFRB ang Uber drivers matapos basurang inahain nitong motion for reconsideration sa pag-aalis ng isang buwang suspensyon ng ahensya laban dito. Maharap sa multang 120,000 pesos sa mga driver na hindi susunod sa kautusan ng LTFRB. Si Kate de la Cruz para sa karagdagang detalye. Itutuloy ngayon ng Land Transportation Transaction Regulatory Board ng LTFRB ang pagbuli sa mga Uber drivers. Ito ay matapos ibasura ng LTFRB ang motion for reconsideration. Watching from New York, Annalene Alday. Maria Teresa Santos Mikami, good afternoon. Dinsky Raidan. Annie Midel from Sydney, hello. Ito, malayo. Nancy Bulo from Bicol. From Kingdom, Saudi Arabia, Elma Benig. From Sydney, Australia, Senisa Quintas. Juliet Forones. From Beirut, Lebanon. Oy, ingat ka dyan, Cleophas Tihada. Sylvia Tupas from Canada. Tiwalang Malacanang na kayang pangasiwaan at harapin ni Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Governor Nestor Espinilla ang hamon ng pagbaba ng halaga ng piso kontra sa dolyar. Ito ay matapos maitala sa pinakamababang level ang halaga ng piso sa loob ng nakalipas na 11 taon at hindi maiwasang mangamba sa posibleng pagsadsad pa ng husto. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, ang naitalang paghina ng piso sa merkado ay pansamantala lamang dahil sa mga nangyari sa labas ng bansa. Tiwala naman niyang Malacanang na makakabawi ang piso sa susunod na buwan kapag humupa na ang tensyon at kapag pumasok na ang remittance system ng OFW tuwing matatapos ang taon bukod pa sa kita sa turismo. Nainiwala ang palasyo tulad ng Espinilla na malabong tuluyang bubulusok ang piso dahil sa pinairal na economic fundamentals, malaking currency reserves at interes ng investors na namumuhunan sa ating bansa. At sa iba pang balita, sinabi naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na tiniyak ng China sa Pilipinas na hindi nito okupahan ang mga bagong teritoryo sa South China Sea o West Philippine Sea. Nakasaadaan niya ito sa bagong status quo na isinulong ng Pilipinas sa harap ng mga pagsisikap ng Pilipinas at China na palakasin ang relasyon ng dalawang bansa.
Sa pagdinig ng Kongreso, sinabi ni Lorenzana na nakabuo ng bagong modus vivendi ang Pilipinas sa South China Sea na nagbabawal na magkaroon ng bagong pananakop sa alinmang isla doon. Sinabi pa ni Lorenzana na isang napakaseryosong bagay kapag inukupahan ng China ang mga nasabing isla. Hindi naman nagkomento si Lorenzana nang sabihin sa kanya ng mga mambabatas ang tungkol sa 5 barko ng China na naispatan halos 5 kilometro mula sa Pag-asa Island sa Spratlys. Biniberipika pa ng AFP Public Affairs Office ang mga ulat na may sinasagawa manong mga aktibidad ang Chinese malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ihayag ni Magdalo Congressman Gary Alejano na plano ng China na okupahan ang Sandbars West na Pag-asa Island. Ilang Chinese vessel din anya nakita malapit sa Pag-asa Island. Gayunman, sinabi ni PAO Chief Marine Colonel Edgar Arevalo na kailangan muna nilang beripikahin ang nasabing impormasyon. Inaantay anya ang latest development na nagmula kay Major General Galileo Gerard Quintanar na naroon sa naturang lugar. Radyo Pilipinas News Nationwide. Itinanggi naman ni Education Secretary Leonor Briones na maaaring matulad sa Auckland tukhang ang isasabang random drug testing para sa mga estudyante sa public at private high schools. Ayon kay Briones, nais lamang nilang mabatid kung gaano karaming estudyante sa high school ang gumagamit ng illegal na droga at hindi para tukuyin kung sino ang positibo o hindi. Questionable anya ang naunang random drug test ng DepEd dahil sa maliit na sample sizing. Sa klaw ng bagong programa, tinataya ang 60,000 estudyante. Tiniyak naman ang kalihim na hindi sa publiko ang mga pangalan maging ng mga paaralan ng mga estudyante magpupositibo sa paggamit ng illegal na droga. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nanawagan naman si National Youth Commission Chairperson Aiza Sigera sa isang grupo na huwag gamitin ang mga eskwelahan ng mga kabataan sa kanilang ibang agenda. May report si Alvin Baltazar. Binigyan ni Sigera na ang nais nila ay matiyak na hindi maapektuhan o madadamay sa anumang uri ng gera ang lahat ng eskwelahan sa bansa, kaya hindi na mga mag-aaral. Ang dapat ni Sigera sa mga bata ay hayaan itong mga mag-aaral matutong mag-isip para sa kanilang mga sarili at kapwa. Pininaw naman ni Sigera na gusto rin nilang mabantayan ang ating mga pulis o sundalo mga eskwelahan para mapangalagaan ang kaligtasan ng mga bata. Kasama na din ang mga institusyon na niyayaman bigyan ng respeto ang hindi dapat na panapastangan. The youth will study, ang mga kataan natin ay tutusan, mas matututo mag-isip sa kanilang mga sarili. So, huwag natin gamitin din ang mga eskwelahan sa mga iba't ibang agenda. National Youth Commission Chairperson Aiza Sigera. Mula sa Palacio ng Malacanang, Alvin Baltazar, para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Department of Agriculture 11 pinaghahandaan na pagdating ng migratory birds galing ibang bansa. Mula Davao, Rup Dumandan, may report. Radyo Pilipinas report. Maayong ito ang Department of Agriculture dito sa Red Onset sa posibleng pagpasok ng migratory birds na nagmula sa mga bansang tinamaan ng Eden flu na posibleng magdisparang sa 5 lugar dito sa Davao Region kung magsisimula na ang winter season sa Eden flu at chicken countries. Ayon pa ang tagapagsalita ng Interagency Avian Influenza Protection Program Task Force Provincia. Dr. Danny Napelo kahamda pa mano. Easy, Ricky Santana. Sinabi ng isa sa kanila na inactivate ang naturang task force isang interagency group na magsasagawa ng surveillance and monitoring sa mga birds and poultry farm dito sa Mera. Ang grupo wala nang comment. Wala nang comment. Department of Health, PNP, at local government service. Napupulo sa pansitan, sabi. News Nationwide. At Caraga Region naka-red alert status pa rin ayon sa Civil Defense Caraga mula Butuan, Tutsilikop, may report. Radyo Pilipinas report. Naka-taas pa rin sa red alert status ang buong Caraga Region bagamat wala pang banta ng terorismo. Ito ang ibinagyan ni OCD Caraga Regional Director Rosauro Armel Gonzalez ng makapanayam ng Red
natin Director Gonzales na naka-alerto ang buong pwersa na gobyerno dito sa kaya sa kanilang anticipation baka may spillover mula galing sa marami o Danao area na aabot dito sa Radyo. Hanggang sa ngayon, nakatalaga pa rin lahat ng mga checkpoint sa mga highway boundaries ng rehiyon patungong ibang rehiyon ng Mindanao. Mula dito sa lungsod ng Butuan, para sa Radyo Pilipinas, ito si Don Chimico. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balikan natin ang report ni Ruth Tumandan dyan sa Davao kung saan ang Department of Agriculture Region 11 daw pinaghahandaan ang pagdating ng migratory birds galing sa ibang bansa. From Davao, Ruth Tumandan, may report. Radyo Pilipinas report. Nagdadagdaw ang bagong distributor sa posibleng magpasok ng mag-ibon na mula o nagmula sa mga bagsirapa ng avian flu virus mula sa mga posible ang iba sa limang lugar dito sa Davao Region kung magsimula na ang Ejercito Asian country. Ayon ba sa na inflation Dr. na Andrea of Balikan natin mamaya-maya si Ruth Tumandan. Samantala, DILG Regional Office nag-issue ng memorandum sa lahat ng barangay na magkaroon na ng barangay ID. Mula Tawi-Tawi, Allen Pasaporte, my report. Radyo Pilipinas report. Kaugnay sa Direktorang Marshal Law, DILG Regional Office nag-issue ng memorandum sa lahat ng barangay dito sa Tawi-Tawi upang magkaroon ng barangay ID. Ang barangay ID ay siyang gagamitin ng mga kababayan natin dito. Minimal fee lamang ang halaga ng ID at dapat first na itong kunin. Kailangan ng LTFRB na Pinay de la Torre, depende sa isang tao sa gusto ng tumuha o hindi, dahil ito ay mainly para sa mga kapatid natin na walang valid ID. May advice na rin pinalabas ang DILG sa mga nakasiti na marin sa bawat checkpoint na yung titignan sa barangay ID ay ang cellphone number ng kanilang kapitan na naka-imprenta sa likod ng ID. Pinagbabawa din ang paglagay ng litrato ng kapitan sa isang ID. Dahil sa hindi nakapagpadala ng sample design ng regional office ng ID, nagkanya-kanyang design sa mga barangay sa ginawa nilang barangay ID. Tulad dito sa Pamasahe, Allen sa Todo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At mga bakwit dapat ilipat sa mga munisipalidad sa Lanao del Sur ayon sa isang mambabatas mula Marawi, Malik Mambuay, may report. Radyo Pilipinas report. Maraming salamat at assalamualaikum. Ayun tayo na ilipat mula sa mga ibang institutions patungo sa kanilang mga munisipalidad at mga bakwit o institutions o IDPs ng isang mambabatas mula Lanao del Sur. Ayon sa Lanao del Sur silang district ang tingin ng namulaan ng padati, naghalos yan ng resolution sa Regional Legislative Assembly ng Autonomous Region in Muslim Mindanao upang hinulong sa mga local government units o LGU ng Lanao del Sur na kukutin ng mga butati sa kanilang mga munisipalidad na kasalukuyang nakikipagsiksikan sa mga evacuation centers. Naging din ang kaganitong paraan ay may iwasan ng sobrang siksikan sa mga evacuation centers na nagdudulot ng pagkakasakit ng iba sa kanila. Dagdag pa ng mambabatas, isa rin itong paraan para lalong may lapis sila sa kanilang mga hometown at upang sa ganun ay balayag nilang may papatukan hindi ka na daw naribig sa umaga mo. Hindi ka na daw naribig sa umaga. Sa mga lalong kalakil Muslim ay magtiba sa FM 104.3 mula Marawi City, Mabuhay, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At Rizal memorabilia ay minungkahe sa Ilocos Sur. Mula Ilocos Sur, Omar Aquino, my report. Radyo Pilipinas report. Pinunungkahi ni Vice Governor Jeremiah Simpson ang pagkakaroon ng Rizal memorabilia sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ito ay matapos sa ipahayag ni Tito Juan, isang Pilipino sa Midori, USA, na nais niyang ibigay ang kanyang mga koleksyon sa pamunuan ng Knights of Rizal. Ito ay nilalaman ng kanilang dalawang na bahay na nakakalaga ng $1 milyong.
Sinabi ni Vice Governor ay magbibigay din ng 2 milyong sa donasyon. Napagalaman sa Vice Governor ang proyekto ay naisakatuparan matapos pagpapulong kay Natin na Supreme Court Justice Renato Puno, Supreme Commander ng Knights of Rizal. Ang memorabilia ay ilalagay sa National Museum ng Lalawigan, dating provincial jail. Ay kay Tintong isang karangalan para sa probinsya ang proyekto dahil ito lamang ang nag-iisang lugar na nag-iingat sa mga mahalagang gamit at artifacts mula kay Dr. Jose Rizal, ang bansang bayani. Sinabi niya bukod dito ay malaking tulong ito sa Tourism Development Program ng Lalawigan. Si Vice Governor Sinton ay dating Supreme Commander ng Order of the Knights of Rizal at hanggang ngayon ay aktibong nagtatagulan upang isabuhay ang kakakilaan at buhay ni Rizal sa mga kabataan ng bansa. Mula Lalawigan ng Ilocos Sur, Omarado de Aquino, Radyo, Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Oras po natin sa buong Kapuluan, Luzon, Visayas, and Mindanao, 12:45 na po ng hapon. Mga nagbabagang balita pa rin sa aming pagbabalik. Mula sa gitna ng bakbakan, pagpapamuli ang Marawi. Ito ang pangako ng pamahalaang Duterte sa mga biktima ng pagkugkog ng maupong terror group sa Marawi City. I just wanted this thing over and those itong mga radicals in the world. Alam pala tayo, kung di Muslim. Ano, 5 minutes yung tayo, kinakain na just na 5 minutes. Dapat extra na rin ako rito ng mga 5:55. I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city. Mga nasilang gusali at bahay, itatayo. Mga nasilang hanap buhay, pabalik. Kaisa ang Radyo Pilipinas at ang sambayanan para pagtibayin ang katahimikan, kaayusan at kapayapaan para sa Marawi. Bangon, Marawi. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police, mula July 1, 2016 hanggang June 20, 2017, umabot sa 396 ang bilang ng minor de edad na na-rescue ng mga otoridad sa isinagawang anti-drug operations. Mula July 1, 2016 hanggang July 26, 2017, umabot sa 398 ang bilang ng minor de edad na na-rescue. Nangangahulugan sa loob lamang ng 1 linggo, tumaas ng 2 ang bilang ng mga minor de edad na na-rescue ng mga otoridad sa isinagawang anti-drug operations sa buong bansa. Thank you, Rodolfo Huerta Jr. Thanks, boss. Alam ba ninyo Fatima Caneco, Arlene Diaz, wala si Amang. Si wala nito, Espino or Nico. Christina Menjola, Roel Makatangay. Sa hapon si Amang sa Kilos Pronto. Noong taong 2015, nasa ikatlong pwesto Roel Makatangay, mga OFW sa Brunei. Sana di mausog ang signal. Watching from Nagoya, Dayan Ito, Josie Hila. Sa gitna ng mga taong 2007 hanggang 2015. Nasa doon sa kabila pa rin, Arlene. Sa sideline lang sa akin. Makikinig na balita at talagang alamin sa mas pinaganda, mas pinalaw, mas pinalakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Radyo Pilipinas, News Nationwide. At bird flu update po muna tayo mula sa Department of Health, mula sa aming kasamang si Lawrence Tanhoco. Radyo Pilipinas, report. Balikan po natin sa ilang saglit si Lawrence Tanhoco. Samantala, sinabi naman ni Justice Secretary or sinabi ni OSG Secretary Jose Calida na inatasan ng Makati Regional Trial Court ang Sunbar Realty Development Corporation na bakantehin ng halos 3 hektaryang mile-long property sa Makati. Ang Sunbar Corporation ay isang real estate firm na pag-aari ng pamilya Rufino at Prieto. Ayon pa kay Calida, nakasaad sa Court of Appeals Resolution na may petsa August 14, 2017 na ibalik ang kaso sa Makati RTC Branch 141.
Inatasan din ito ang sheriff na ipatupad ang June 10, 2015 desisyon ng Makati Metropolitan Trial Court Branch 61 na nag-aata sa Sandbar na lisanin na ang mile-long property. Samantala, bird flu update muna tayo mula po sa Department of Health mula sa aming kasamang si Lawrence Tanhoco sa Maynila. Yes, kasama namin na lahat negatibo sa bird flu ang dalawang poultry workers mula sa Pampanga na una na ina-isolate ng Department of Health makaralan ng ubo at lagnat. Ayon kay Health Secretary Tulfo, matapos mag-negatibo sa dalawang pagsulit sa swab at blood sample, ang mga ito ay agad na pinauwi ng dalawa at pinamaulan ng antiviral na mga gamot. Ay Julian, normal na ubo at lagnat lamang ng naranasan ng dalawang poultry workers at walang dapat kabahala. O dito ayon sa kami, ang resibo ng Department of Health na ginagawa ng pag-monitor sa iba pang poultry workers na na-expose sa mga infected sa manok. Ayon sa kalihim, kahapon na screen na lahat ng poultry workers sa lugar at napakalaman na sila ng antiviral medicines at nabigyan na rin sila ng training kaugnay sa paggamit ng personal protective equipment o PPE o yung kagamitan ng inyong para maiwan o makaiwan sa exposure na naturang sakit. Mula dito sa Lungsod ng Maynila, Lawrence Tanhoco, Radyo, Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. At sa iba pang mga nagbabagang balita, nakadakdang isagawa ngayon ng Commission on Appointments sa confirmation hearing ni Judy Tagiwalo bilang kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito na ikalawang confirmation ni Tagiwalo kung saan una nang na-bypass ng Commission on Appointments ang kanyang appointment noong May 3. Si Tagiwalo na kabilang sa leftist ng gabinete ni Pangulong Duterte ay dating profesor ng UP o University of the Philippines at long-time activist na nakulong sa ilalim ng rehimeng Marcos. Matatandaang ginisa si Tagiwalo sa unang confirmation hearing dahil sa koneksyon sa Communist Party of the Philippines at sumiklap din ang online rage dahil sa inihayag ni Senate Majority Leader Tito Soto kaugnay sa pagiging single mother ng appointee. Una na may tinakda noong Mayo 17 ang kalawang confirmation hearing ni Tagiwalo, subalit ni-reschedule ng CA ngayong araw dahil sa kakulangan na ng oras. Hawak na ng militar ang isang kampo ng New People's Army o NPA. Ayon kay 78th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Danilo Dupiag, nadiskubre nila ang kampo ng NPA habang nagpapatrolya ang kanyang mga tauhan sa Barangay Rojas sa bayan ng Burawin. Aniya, nasundan ito ng bakbakan na tumagal ng 20 minuto at saka nagpulasan sa kakahuyan ng mga rebelde. Wala nang nasaktan sa panig ng puwersa ng gobyerno pero posibleng may nasugatan sa mga rebelde dahil sa mga bakas ng dugo sa ipinangyarihan ng bakbakan. Samantala, natagpuan ng mga sundalo sa loob ng kampo ang isang sako ng bigas, isang backpack na naglalaman ng mga dokumento at mga personal na kagamitan ng mga rebelde. Positibo si Uzamis City Police Chief Inspector Joby Espinido na uunlad ang Uzamis gaya ng Cebu matapos ang pagbagsak ng pamilya Paruhinog. Inihayag ito ni Espinido matapos dumalo sa preliminary investigation ng Department of Justice sa mga kasong murder at serious illegal detention cases na isinampa laban sa kanya at 3 iba pang pulis. Ang nasabing mga kaso ay may kaugnay sa operasyon laban sa mga miyembro ng Martilyo Gang noong Hunyo. Ayon pa kay Espinido, itinuturing nila isang malaking tagumpay para sa mga residente ng Uzamis ang pagkabuwag sa mga iligal na aktibidad ng mga Paruhinog. Dahil anya dito, nabigyan katarungan ang mga naging biktima ng pamilya Paruhinog. Inilunsad naman sa lalawigan ng Quezon ang programang Yakap Bayan bilang support sa kampanya ng pamahalaan kontra sa iligal na droga. Sa ilalim ng programa, mabibigyan ang pagkakataong magbagong buhay ang mga sumukong drug dependents sa pamagitan ng pagturo sa kanila ng iba't ibang livelihood skills at iba pang mga kasanayan tulad ng first aid and rescue skills. Isa sa ilalim sa reformation activity ang mga sumuko sa tulong na rin ng mga religious groups at NGO. Dadaan muna sila sa reformation saka sa ilalim sa iba't ibang pagsasanay. Katuwang ang DSWD sa programang ito ng pamahalaan. Tatanggap ng ayuda mula DSWD ang mga drug surrenderies kung kakitaan ng mga ito ng tunay na pagbabago.
Sa Quezon Province, aabot sa 600 drug surrenderies ang kasalukuyang nagsasanay sa first aid, rescue at fire response. Sila ay magiging katuwang ng mga LGU tuwing may kalamidad o trahedya sa lalawigan. Sa ngayon mayroong aabot sa 26,000 drug surrenderies ang Quezon Province pa lamang. Ikinasaya naman ni Senador Joel Villanueva ang pag-aproba ng Senado sa ikatlo at pinal na pagbasa ng Senate concurrence sa ratifikasyon o pagpapatibay ng International Labor Organization o ILO Convention 151. Si Jojo Ismael nagbabalik para sa detalye. Sa pamagitan ng nagkaka sa boto ng 20 senador na pagtibay ang Senate Resolution No. 454 na sumapang-ayon sa international treaty na magbibigay ng sapat na proteksyon sa may 20.3 milyong mga manggagawa sa pangpublikong sektor sa Pilipinas. Ayon kay Villanueva na chairman ng Senate Committee on Labor and Employment na sa pamagitan ng naturang tratado tulad ng mga mamamayang Pilipino makikinabang sa ILO Convention 151 kung saan protektado na ang karapatan ng mga kawanin ng pamamaraan at pangsalaga sa kapuwasan at taas ng kalidad ng servisyo publiko. Pinasalamatan ni Villanueva ang kanyang mga senador sa kanilang nagkakaisang suporta sa pagratika ng nasasakang para sa benepisyo ng ating mga bayan. Isinunod pa ng senador na wala mo ng bansa tulad naging pautlan ng walang isang malakas, profesional at na modernong burokrasya. Sa pinagtibay na tratado, pinagkarantyahan ang proteksyon ng mga karapatan ng mga manggagawa na mag-organisa, panuntunan para sa pagdetermina ng mga termino at kondisyon ng employment at ang karapatan at politika ng mga manggagawa at iba pa. Mula sa Panel, Radyo Pilipinas. Good luck! Ito ang pabaon ng Malacanang sa Gilas, Pilipinas para sa kanilang game mamaya kaugnay ng pagsisimula ng quarterfinals ng 2017 FIBA Asia Cup. Pasok sa quarterfinals ang Team Philippines, makarang masungkit ang 3 sunod na panalo. Nagbabalik si Alvin Baltasar para sa kabuang report. Nagpahatid ng good luck ang palasyo sa Gilas, Pilipinas sa mamayang game nito kaugnay ng pagsisimula ng quarterfinals ng 2017 FIBA Asia Cup. Makakalaban ng kumuna ng Pilipinas ang South Korea matapos na huling nakaharap noong 2013 dito sa bansa kung saan ginanap ang FIBA Asia. Nakapasok sa quarterfinals ang Gilas Pilipinas ni matapos masungkit ang 3 sunod na panalo. Walang talong na itala ang pambatong kumuna ng Pilipinas sa 3 game nito kontra Iran, China at Kazakhstan. Congratulations naman ang pinahatid ng Malacanang sa 3 sunod-sunod na panalo dahilan upang makarating sa quarter-final round. Congratulations and congratulate Gilas Pilipinas on its first streak. Saturday, with top group B in the 2017 FIBA Asia Cup. We always have players with luck as they advance to the quarter-final. Ang naging malaginapayan ni Presidential Spokesperson Undersecretary Ernesto Abelia. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar para sa Radyo Pilipinas. At nagsimula na ngayong araw ang pistang pelikulang Pilipino na handog ng National Youth Commission o NYC. Hinikayat ni NYC Chairperson Aisa Sigera ang publiko na tangkilikin ang mga pelikulang gawang Pinoy. Ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ng film festival ang Pilipinas kung saan lumalahok ang nasa 12 pelikula kabilang 100 tula para kay Stella, Awol, Birdshot, Triptico at iba pa. Magtatagal ang pistang pelikulang Pilipino hanggang Agosto 22. At sa balitang iba yung dagat naman, hindi bababa sa 27 katao ang patay at 12 ang sugatan ng maglunsad na pag-atake ang 3 babaeng suicide bomber sa ilagang silangang bahagi ng Nigeria. Pinasabog ng mga babae ang kanilang mga sarili sa labas ng isang refugee camp malapit sa Maidiguro sa Borno State, isang stronghold ng Boko Haram Islamic militant group. Tumaas ang bilang ng karahasan sa naturang lungsod nitong mga nakalipas na buwan. Isang ulat na inilathala ng US Anti-Terrorist Research ang nagsabing ito ang unang pag-atake sa kasaysayan na gumamit ng militanteng grupo ng mga babaeng suicide bomber sa halip na mga lalaki.
Muli, narito po ang ulo ng mga nagbabagang balita sa Radyo Pilipinas Nationwide News. Dalawang poultry workers sa San Luis, Pampanga na may sintomas ng bird flu negatibo sa virus ayon sa Department of Health. Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command patuloy na nakalerto kahit pinagpaliban pa ng North Korea ang bantang missile attack ng North Korea. O PNP Internal Affairs Service iimbestigahan na ang madugong operasyon laban sa illegal na droga ng Bulacan na PNP na ikinasawi ng 21 drug suspect. Mga sangkot sa pagpuslit ng mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu mula China kinasuhan na ng NBI. 7 sundalo sugatan makaraang masabugan ng improvised explosive device sa patuloy na bakbakan sa Marawi. At sa ibayong dagat naman 27 kataong nasawi habang 12 ang sugatan sa pagkatake ng 3 babaeng suicide bomber sa Nigeria. At yan po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Radyo Pilipinas Nationwide News. Ako po si Erwin Tulfo, ang inyong tagapagbalita. Ako po ay nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan! Ito ang Duterte on duty, ulat sa ginagawa ng Presidente. August 3, Webes, nakipag-usap si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga leader at stakeholders ng mining industry. Nakipagpulong din ang Pangulo kay MNLF Chairman Nuri Suali sa music room ng Malacanang. August 4, Biyernes, sa ikalawang pagkakataon ay pumunta si Pangulong Duterte sa Marawi City upang bisitahin ang mga sundalo ng Tactical Command Post Joint Special Operations Task Force. I have to be here because I want you to know that talagang mahal ko kayo. August 7, Lunes, dumating sa Malacanang ang mga bagong talagang ambassador mula sa Chile, Colombia, India at Austria na malugod namang tinanggap ni Pangulong Duterte. Nag-courtesy call sa Pangulo si U.S. Secretary of State Rex Tillerson at Australian Foreign Affairs Minister Julie Bishop. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang 17th Cabinet Meeting na ginanap sa Aguinaldo State Dining Room sa Malacanang. August 8, Martes, pinangunahan ng Pangulo ang engranding selebrasyon ng ASEAN 50th Anniversary na ginanap sa Philippines International Convention Center. Pagkatapos ay nakipagpulong si Pangulong Duterte sa mga foreign ministers na miyembro ng ASEAN. Nag-courtesy call din sa Pangulo maging ang mga non-ASEAN foreign ministers. August 9, Miyerkules, pinasalamatan ni Pangulong Duterte ang mga pulis na walo sa 116th Police Service Anniversary ng Philippine National Police na ginanap sa Camp Promise sa Quezon City. And I tell you now, do your duty and I will protect you. Do not abuse, do not commit crime, not the individual feeling pictured by the human rights. You know, people Pagalitan mo ito eh. Tulog pati itong grab na ito. Mabuso, grabe yung paringin. Ang dami ng Sumuso din talaga. Pero sumusunod. Sabi ni Fiona. Sumusunod na pero yung pamasahe. Tatanong mo ay paano nila na may na-type ko dyan. Yung talagang film search. Yung pamasahe. Tumaas na mas doble. Mabot ako 600 QC. Grabe yung magdahil na din. Gabi, 70. They do not have, we in government do not have that time to dapat yung LTFRB. Ito ang Duterte ay abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dahil sa inyo, mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Komentaryo, balita at serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo, live exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Bueno. Oras po natin sa buong kapuluan. 1:04 in the afternoon. Today is Wednesday, 16 po ng Agosto 2017. Ito po ang ating mga pag-uusapan, bayan.
ngayong hapon, itong pagsuspende ng LTFRB sa transport network na Uber. Hindi po ito sasakyan ng mga mayayaman, lalo't hindi naman ito sasakyan ng mga mahihirap. Ito po yung sasakyan ng mga middle class, dahil medyo may kamahalan kumpara sa taxi. Pero marami pong nagsasabi, kahapon nga sa social media, nabati ko sa LTFRB, bakit daw sinuspinde? Sana na lang ay sanction na lamang, sana na lang pinarusahan na lamang. Oo, may mga paglabag ang Uber, pero bayan, ang sabi ng iba, paano na lang yung mga driver nito, Kasi yung mga driver nito bayad din para po mga taxi din. Ilang libo din ho yan, di ba? Anyway, yan po ang pag-uusapan natin. Alam niyo ba, dahil suspendido po ang Uber kahapon, itong tinamaan na magaling, nag-grab, ito po yung kakompetensya ng Uber abay, sumirit ang pamasahe ng mga demonyo. Yung dating 70 pesos daw, umabot ng 300, yung dating 300 naging 600, na sinamantala ng mga ugok. Tawagan ho natin mamaya itong Grab, ano ang paliwanag nila rito. And syempre, yung Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mga bossing, suspende kayo ng suspende ng isang grupo ng mga transport network. Wala pala kayong contingency plan, mga lekat kayo, Hindi pala ninyo namomonitor yung mga pamasahe rito. Di kahapon, sinamantala ng Grab, yung panahon na walang Uber, sumirit ang mga pamasahe nila. Diyos ko po naman, Land Transportation Franchising Regulatory Board, abay, sagutin nyo ang tawag ko at magpaliwanag bakit natulog kayo sa pansitan. Isa pang pag-uusapan natin, bayan, na isang kababayan natin ang patay dyan po sa Shenzhen, China. Sinasabing siya raw po ay tumalon sa ikapitong palapag ng kondominium ng kanyang amo. Pero may mga nagsasabi baka ito ay nagpa-tinulak. Pero lumalabas po for now itong investigasyon, ito po ay tumalon dahil sobrang depressed dahil po dito sa kasong human trafficking. Ang nangyari ho, dahil po siya ay illegal, ang kanyang status doon ay pinagpapasapasahan ho siya, parang akala mo pusa o aso. Ngayong buwan na ito, dito siya, susunod na buwan doon sa kabila. Marami pong ganun ho tayo mga kababayan, lalo na mga nasa Saudi, pinagpapasapasahan. Iba yung nakalagay na kontrata pag alis nila sa Pilipinas, pagdating nila doon sa abroad, naiiba na, pati sweldo. Dapat ito po talaga ang silipin ng ating pamahalaan. And of course, Miyerkules po ngayon, meron po tayong liham, medyo nakakalungkot, pero kailangan ho nating basahin. Dumating ho itong liham na ito kanina sa aking email, at ito po ang liham. Dear Sir Erwin, hindi ko po alam ang gagawin ko ngayon. Ang itay ko, siya na lang po ang aking kaligayahan sa mundo. Ayaw ko po siyang mawala. Pag inuwi ko po siya, mapapabilis lang ang natitira niyang buhay dito sa mundo. Pero sabi niya, kung mahal ko talaga siya, ay iuwi ko na raw siya sa bahay, sir. Ano po ang gagawin ko, Sir Erwin? Hanggang dito na lang po, ako po si Luis. Well, Luis, may napakahirap nga ng sitwasyon mo ngayon. Kung yung tatay mo na ang nakikiusap sa'yo na iuwi na siya sa bahay dahil tila tanggap niya na yung kanyang kapalaran, dahil tila tanggap niya na yung kanyang sasapitin na 3 buwan na lang siya ang ilalagi niya sa mundo, pero ikaw ay gusto mo pang dugtungan ng kanyang buhay dahil siya na lang ang nag-iisa mong mahal sa buhay. I assume and I presume ikay walang asawa. Pero naman, Luis, kung ang tatay mo nang gusto nang umuwi para siguro hindi ka mahirapan, well, mamaya hahanap tayo ng eksperto, Luis, para tulungan ka sa iyong suliranin. It's a choice, mga tol, mga best, bayan. Ikaw gusto mong dagdagan yung buhay ng tatay mo who's dying, na 3 buwan na lang itinaning ng doktor, gusto mo pang habaan pa dahil gusto mo pang makasama ang iyong ama, at least ng 3 months,
Pero si tatay mo naman na siyang may sakit, iuwi mo na ako dahil iniisip naman ng iyong ama yung gastusin. Well, naintindihan ko si Luis kasi po ay isa pong mechanic helper lang, kulang ang budget. Napakahirap po ngayon talaga ng kanyang sitwasyon na bayan. Sus Maria Jose, kaya kailangan siguro talagang pag-isipan. Alright, Luis, mamaya-maya ha, tutok lamang, ikay hahanapan namin ng makakatulong sa iyo, Luis. Ha? So, dyan ka lamang. Oras po natin, 1:10 in the afternoon. Dire-diretso na ho tayo, bayan, dito sa mga pangunahing issue na pinag-uusapan po ngayon sa ating bayan. Ito nga po problema ng Uber, ha? Na sinuspindi ng LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Alright? Sinuspindi po ang Uber, tama lang. Well, ibig ko sabihin, pinarusahan because of the fact na marami po sa kanila, sinabihan na po sila ng LTFRB, wag na kayong magdagdag pa ng bilang. Huwag na kayong kumuha pa ng mga additional unit kahit may magparehistro sa inyo. Ang sagot po nila, opo. Ang sagot po ng Grab, yung kanilang kakompetensya, opo. Pero LTFRB found out na tuloy-tuloy po ang kanilang pagtanggap ng mga aplikasyon na magiging miyembro nila. Dito po sila nahuli ng LTFRB. At ngayon, lahat ho sila, sus, Panginoon ko, ay sinuspindi ngayon. Pati yung mga walang kinalaman, yung mga kawawang driver ng Uber na kumikita lang komisyon o binabayaran araw-araw, walang kikitain ng isang buwan dahil sa katarantaduhan ng management ng Uber. Pero ang sabi naman ng ilan, bakit hindi ba tila marahas itong parusa? Mantakin mo 1 month suspension, maraming magugutom. Nasa linya ng aming telepono ngayon ang miyembro ng House Committee on Transportation, si Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice. Magandang hapon po, Congressman Erice, sir. Good afternoon, Erwin. Alright. Opo. Sir, samut-sari ang reaksyon pero marami ang nagagalit ngayon sa LTFRB. Masyadong marahas, hindi makatao. Maging si Senadora Grace po, initially ang sabi niya mukhang hindi yata tama. Dahil maraming mga driver ng Uber na binabayaran ng arawan o lingguhan, paano na lamang ito, saan nakikita, saan nakukuha ng pantawid sa pamilya. Pero sabi ng LTFRB, fair is fair, parusahan, nagkasala kayo, alam niyo na mali. Pero wala naman po alam yung driver, sir. Yung management ng Uber dapat ang parusahan. Yun ang dapat. Ang suggestion nga po ng ilan, kasama na po ako doon, sana penalty na lamang na pagkalaki-laki, sir, para hindi naman nahirapan yung mga driver na apektado at maging mga commuter kong. Dahil sa dami na maapektuhan, pero kung papayagan naman nila ay aamon ng itong sistema ng Uber. Ang tingin ko po, para sa akin, ang mga members ng Uber, dapat po sila maningil ng damages. Alright. Sa kanilang kumpanya. Kapag meron nilang kontrata at ang ginawa po ng Uber, sinadya na hindi nila i-violate yung agreement nila sa LTFRB accommodating colorum. So, dapat, na-apekto po dito yung kabuhayan ng mga legitimate miyembro nila. At talaga ito po, isang dapat na hakbang na gawin ng mga miyembro ay magkaroon sila ng paghabol sa management. Hindi naman pong LTFRB sa palagay ko po, dapat talaga na i-penalize nila yung Uber. Ang problema po, kung sa penalty, yung mga maximum, ayon sa batas yan So, hindi naman sila makakapag-penalize ng Uber sa nasaan sa batas. Ang gagawin na lang po yan. Magbabayolate na lang naman babayolate sa Uber. Dahil sabihin sa penalty. Yun po ang isang diliman ng Kung alam kong
Mukhang plano po ninyong imbestigahan ito at sa Kongreso sa mababang kapuluhan. Is this correct? Yes, opo. Alright. Ang follow-up question ko, Kong, is iimbestigahan nyo rin ba kahapon nung walang Uber, meron lang Grab, yung kakompetensya ng Uber, ang lintek na Grab naman, sir, Panginoon ko. Alam naman ho natin lahat, ito po isasakyan ng hindi ng mga milyonaryo, kundi ng mga middle class, ng mga middle class Pilipino. Sir, sobra-sobra ang mga punyeta na maningil kahapon. Yung 70 pesos na ruta, naging 300. Yung 300 from Quezon City to Mandaluyong, umabot ng 600. Parang ginto. Akala siguro ng mga demonyo nagpapatakbo ng Grab, yung mga sumasakay sa kanila ay mga milyonaryo, mga mga anak nila Henry C., mga pamangkin nila Manny Pangilinan, etc., etc. Sir? Opo. Yan po ay nagawa ko rin sumabit ng resolution para isigan din yung... At saka ang tanong ko rito, Kong, at saka yung tanong ko rito, Kong, mukhang hindi yata ready ang LTFRB dito sa ganito sitwasyon. Sinara mo yung Uber, hinayaan mo yung Grab, well, kasi wala namang ginawa, pero wala silang contingency plan. Kagaya po nito, nag-overpricing, diretsuhin ko na, overpricing po yung Grab kahapon, sir. Opo. At madali naman pong mamonitor yan dahil nasa program. Opo. Nila. Kaya madali pong maintindihan ng bagay na yan. So, asahan ko rin yun na susunod na hearing ng Committee on Transportation, hindi natin makasama yung decision na yan. Alright, maraming salamat po, Congressman Egay Irise. Good afternoon, sir. Salamat po. Alam nyo, ito lang ho, so pamunuan ng Grab. Meron pong pamunuan yan, may management po yan. Kung kunwari ako, meron akong sakyan, gusto kong ilinya sa Grab, pero may mga nagpapatakbo dyan. Kayo na mga buang sa Grab, kayo na mga management dyan, kung sino man kayo, mga hinayupa kayo, mga Grab Philippines na mga kumpanya kayo, Tignan ho ninyo, hindi milyonaryo ang mga pasahero ninyo, bagkos ito ay mga nasa call center, mga nasa middle class, hindi rin siyempre yung mga hampas lupa na mga nagtutulak ng dyaryo bote dahil hindi kayo ma-afford. So middle class, entonces pag middle class, tamang-tama lang ang kinikita. Pero yung ginawa nyo kahapon, na sobra-sobra yung lintek na singil ninyo, mga demonyo kayo, mga Judas, Hestas, Barabas kayong Grabin kayo mga liig ninyo, mga hayop kayo Sobra kayong abusado. Diyos ko po, hindi pa ako tapos, sandali lamang. Pasalamat kayo dahil break time namin, 1:18. JC Premier offers healthy products and good flavorful coffee. If you're looking for additional income, JC Premier is a good business opportunity. It's like encouraging people to join JC Premier and promote its products. Mercury Drug celebrates its 72nd anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide for easy and convenient access to medicines and other healthcare needs. 24/7 service in over 100 strategic locations to serve the needs of everyone anytime. Grabe pa rin po sa 600, ang lapit-lapit. Ay, isali, dito hanggang dyan sa may Commonwealth, kahit sa Mindanao. Kumatang TV5, 70 lang, naging 350. Agoy! 70 lang. Nakalusot nila kasi, kung ano tawag dito, critical rush hour. Wala namang rush hour, alas 10 kahapon umaga. Ano ko dito? Sinungaling. Pera lang din talaga. Mabuting paalala po muli. Sal, Grab or on? Kumuha, DOT. Magkuha, spokesperson ng DOT. Sir, calling na daw. Pareho. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with tri-action Super search ka. engine protection and Grabe po oras. Walang Uber isang buwan yun kaya isang buwan sila mamamit. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Erwin Tulfo, live.
Alam nyo, kayong nasa Grab kayo, ha? Mga buwisit kayo, mga... Ito, taga-Grab, ha? Si Brian Ko. Magandang hapon, Mr. Brian Ko. Magandang hapon, Sir Erwin. I thank you for picking up our call. Now, let me ask you this question, Mr. Ko. What happened yesterday, sir? Ano ho nangyari? Kasi ang daming halos masira na yung aking email, ha? Yung aking social media accounts and messages. Inireklamo po yung inyong kumpanya sa overpricing. One case, isa pong staff ko, papunta lamang siya dito sa Visayas Avenue, corner, Quezon, itong elliptical circle, ay papunta siya doon sa may Mindanao Avenue, malapit po doon sa Novaliches. Usually 70 pesos ang bayad niya, kahapon is 300. Yung isang staff ko naman from Mandaluyong coming over here sa Visayas Avenue, dahil dito po yung radio station namin, nasa 600. Usually nasa 250, 300 lang, sir. What's happening? Can you explain? Well, una-una sa lahat, sir, dahil po doon sa nangyari sa suspension ng Uber, dumami po talaga mga pasahero natin sa Grab. And as we all know, Grab has what we call the surge pricing algorithm built into the pricing para po i-balance ang supply and demand. However, yung na-mention nyo po mga price increase, kakaiba po yan, and it should not have happened kasi we capped the price surge to 1.4 times the normal fare. Ngayon, ang requirement po ng LTFRB is up to 2 times. Una na po kaming sariling binaba po namin yan to 1.4 kasi ayaw naman ayaw po sumantalahan yung situation. So I need to review what happened po dun sa nabanggit nyo kasi it should not have happened. Ganun po kalaki ang sinunod ng presyo. I was just talking to my staff this morning and everybody, and then I had a lot of emails last night, and then hanggang late last night na mga from Makati going to Santolan, Jesus Mariosep, na yung kanyang arawan, ha, and he's only making like around 600 pesos a day. Yun na yung binayad niya. Yung trinabaho niya sa maghapon, binayad niya na lang sa Grab para makauwi, Mr. Ko. And this is really sad. Kaya nga, I'm calling your attention. I want you to investigate and look into this, what is happening. Lalo pa, 1 month pong suspendido ang Uber. And baka mag-take for granted opportunity itong mga miyembro po ninyo, Mr. Brian Ko. Yes, sir. The price setting is done by Grab, and I do not need you to call our attention, sir, because the attention has already been called by the public yesterday. And as I mentioned, even before this suspension happened, when Uber shut down last yesterday, kami na po nag-sariling sabi sa LTFRB na the cap of we will lower it already to 1.4. So if there are prices like that, I'm happy to review it. But when we looked at the prices yesterday, nakita po namin may increase, but the increase wasn't as big as what you're mentioning. But because it was brought up, it is our responsibility to have a look at every single price, and we will be happy to refund passengers that felt that they were overpriced. And as long as the system confirms that, I will have my team send out a refund to all passengers affected. You know what, for saying that, I salute you, Mr. Brian Ko. At least dito, pinapakita ninyo na you guys are good company, you guys. History naman po yan sa Grab app. We will review po, kung more than 2x ang increase, katulad po na sinabi ko, dapat 1.4. Sabihin natin kung 100 po yung fare, dapat 140 lang yung maximum. Tama. Kahit po ng 200, I will refund the 60 pesos po. Alright, nako. Maraming salamat, Mr. Brian Ko, head ng Grab Philippines. Thank you and good afternoon. Naman pala, akala ko, dudugasin ninyo yan. Mabuti naman, tama lamang. Because what I'm saying, mga tol, mga best bayan, hindi po milyonaryo ang sumasakay ng mga sasakyan na yan. Grab, Uber, etc. etc. Ano? Mga ordinaryong mamayan, mga middle class, hindi rin yung mga mahihirap, hindi po yung mga factory worker, bagkos mga office worker po sila, government employees. Pero yung isa nga po nag-email sa akin, 600 per day siya. 600 ang binayad niya sa, Diyos ko, no choice siya dahil matraffic. Oh. May mga staff po ako na, pagkalapit-lapit, 2 kilometro, 70 pesos, biglang naging 300 plus.
sobra-sobra ho yung sa 1.4 na sinasabi ni Brian ko. Nevertheless, narinig nyo naman po, bayan, ha? Punta lang po kayo doon sa website ng Grab at kung gusto po ninyo iparipan, kuna po ninyo, padala po ninyo screenshot, yung singil po sa inyo para maripan ho kayo, ha? At pag hindi kayo na-refund, balikan nyo po ako, itawagin nyo po ang pansin ko para tawagin ko yung pansin ni Mr. Brian ko. Ano? Nasa linya rin po ng aming telepono si Maricor Acol, Presidente ng National Center for Commuters Safety and Protection. Magandang hapon po, Ma'am Maricor. Magandang hapon din sa iyo at sa mga nakikinig sa iyo. Alright, si Erwin Tulfo po ito, live tayo sa Radyo Pilipinas and of course sa Facebook. Ma'am, reaction lamang po kasi kahapon, inulan ng reklamo yung Grab dahil hindi po ba sinuspindi yung Uber. Yung Grab nireklamo ng mga commuter, siguro mga pasahero ito ng Uber, biglang nag-surge na grabe up to 50% yung binayad nila, iba dumoble pa. Pero sabi po ni Brian ko, yung head ng Grab Philippines, dapat 1.4% lang. Kahapon hindi po Isang staff ko, bayad na 600, dapat 300 lang. Yung isa naman, 70 pesos lang dapat. Bayad siya ng 300, Ma'am Maricor. Nakatanggap din ba kayo ng ganitong reklamo? Hindi pa naman. Hindi ko lang narinig yun sa iyo. Pero actually, dapat talagang regulated, pati yung mga charges na yan. Opo. Kasi mukhang hindi po. Matanong ko lang ho kayo, would you happen to know kung mukhang hindi po nire-regulate ng DOTR po ito? Kasi LTFRB, under sa batas, ang LTFRB, ang agency na magre-regulate na yan. Correct. Pero mukhang hindi ho natin. Saan ba? Matanong ko lang, ito ba pinag-aralan yung nire-research ninyo, ma'am, na saan nila binabase yung kanilang pamasahe, yung kanilang sinisingil sa kanilang mga kliyente, Ma'am Maricor? Actually noon, tinatanong yan. Meron silang mga ginagamit na terms dahil technology-based network vehicle system, so they have down their own algorithm. Ang sabi namin, dapat just may constant naman dyan Ang nag-change lang dyan, yung distance at saka yung price ng gas. So kung ang sinasabi nila, kasi technology-based, may constant price na isa-subsidize nila for the app, for the hardware and software and the call center operators. Meron silang adjust para dyan, or you can factor it in, for the one-year operation. Okay. So I'm saying that LTFRB should get the computation. Okay. Pero as it is now, basta binigyan nila ang presyo, mukhang hindi kasamang LTFRB sa computation. Alright. Nasa batas yun, dapat regulated. Hindi sila nagre-regulate, sila nagko-compute para sa mga taxi, di ba? Okay. Okay, so yung ngayon, I think kasi nung umpisa na nanibago tayo dun sa technology. You know, as it is now, we are in the Internet of Things. So this mode of transportation will really happen. Exactly. Kasi yan ang gagamitin. So dapat, since that is the sole duty of LTFRB, they should be involved in computing what is the minimum and maximum. Yes, ma'am. Alright. Okay. Alright, Ma'am Maricor, maraming salamat po, ma'am, for your time with us. You will be hearing from us from time to time. Thank you po for picking up our call. Si Ms. Maricor Acol po, ang Pangulo ng National Center for Commuters Safety and Protection. Ito lang bayan, bago po namin bitawan itong issue na ito at kakambyo na tayo ng usapin, tungkol po doon sa OFW na nagpakamatay umano, ito lang ho masasabi ko. Kayo dyan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi ko po kinokontra yung ginawa ninyong pagparusa sa Uber. Ang punto de vista ko lang dito, makinig ka, Attorney Lisada ng LTFRB. Listen and listen good. Hindi lang po, nung sinuspindi nyo ang Uber, hindi lang yung Uber management ang pinarusahan ninyo. Pinarusahan nyo pati yung mga driver ng mga sasakyan na ito, mga ordinaryong driver, mga dating taxi driver na ngayon ay lumipat sa Uber, nagmamaneho ng Uber na sasakyan. They are paid daily rate
Araw-araw silang binabayaran. Hindi po sila ang may-ari ng sasakyan. So bakit kailangan suspendihin? Entonces, pag sinuspindi mo yan, di yung sasakyan na yun, walang kinikita. Di ba? So pag walang kinita, naturalmente yung driver walang trabaho. Si mamang driver ng Uber may pamilya, may anak na pinapaaral, may mga pamilya na pinapakain. Sana naman you have taken that into goddamn consideration, LTFRB. Hindi yung puro kayo sat-sat, mga tinamaan kayo ng puto sa ulo, ha? Puro kayo ngak-ngak. You should have freaking used your head. Teka muna, pag sinuspindi natin ito, ano ba ang impact nito? Natural! Yung impact, ang kawawa yung driver. Sana man lang, pinarusa, kung gusto nyo parusahan yung Uber, you could have freaking fined that damn company. Ay sinasabi ni Edgar Iriz, congressman, hindi naman pwede mag-fine ng ganon. You could have called them up and said, like, warn them, I could have sent you to jail, I could do this and I could do that. Hindi yung ganito na, sususpindi mo lahat apektado. Ano naman kinalaman ni Mang Juan na driver ng Uber? Hindi naman siya ang nagparehistro ng sakyan o hindi naman siya bumili sakyan at nirehistro sa Uber na walang permit. Kasalanan niya ba yun? That is not his freaking fault. It is the fault of the goddamn owner, fault of Uber management. Bakit mo paparusahan? Sususpindi mo ng isang buwan, pati sa driver, pati mga anak niya nag-aaral. Come on, have a heart, LTFRB. Have a freaking heart. Paras po natin 1:32 in the afternoon. Araw-araw, libo-libo ang pananaw. Araw-araw, 3 times a day at manalo. At dali-dali na maglaro at sumali dito. May radio numbers for 1 to 31 for the itong button. At takboy mo naman from 0 to 9 para sa score. In Josephine, they're not using their head. Diba? Paparusahan mo yung driver na paparusahan mo. Parusahan mo yung may-ari, parusahan mo yung management. Sila Brian ko, parusahan mo. Hindi yung pag sinuspindi mo yung buong Uber, si driver nagdadrive lang parang taxi driver. Entonces, pag wala siyang mamanaw, hindi siya sisweldohan. Di ba? Yun lang yung gano'n kasimple. This motherfucking cocksucking assholes at LTFRB are not fucking using their head, ladies and gentlemen. They're not. Ito ay agarang maasahan. These motherfuckers are not using their head. Hindi ka naisip na libo-libo na driver din yun, na may mga anak, na may mga asawa, na may mga magulang na pinapakain. Live. Erwin, Tulfo. Live. Alright, dire-diretso po tayo mga tol, mga best bayan, 1:33 in the afternoon. Alright, kambyo na ho tayo, pero dito po tayo sa issue naman ng mga OFW natin. Ito po kaya po natin tatalakayin ito. Kasi hindi po, hindi po ito ang normal at hindi po bihira, ibig sabihin, na nangyayari. Mga kababayan natin, lalo na po mga kababaihan, mga pupunta sa abroad, mag-DH, ang primary na gusto lang nila, mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya, mapakain ng mga anak, mapaaral. Itong case po, itong isang kababayan natin, for Diyos for Santo, pumunta po ng China. Pumunta ng Shenzhen, China. Ang kanyang pangalan, bayan, ay si Lorraine Asuncion. Alright? Pumunta po siya doon. Unfortunately, mukhang hindi niya nakayanan nung pinagpapalipat-lipat siya para siyang trumpo kung sino-sinong amo. When in fact, sa kontrata niya, ang sinasabi lang, isa lang ang amo niya. Siguro hindi na nakayanan nung yun, tumalon po sa 7th floor ng tinitirahan ng kanyang amo na condominium. Ngayon, iniimbestigahan na po ito yung human trafficking kasi lumalabas po, undocumented po yung kababayan natin. Anyway, nasa linya po ng aming telepono ngayon si Overseas Workers Welfare Administrator and Attorney Hans Leo Kakdak. Magandang hapon po, Attorney Kakdak, sir. Magandang hapon, Sir Erwin, sa inyong mga tagapakinig.
Alright. Unahin ko na po sir itong issue, itong kaso ng kababayan natin na umano'y tumalon sa 7th floor ng kanyang tinitirahan na bahay ng kanyang amo sa Shenzhen. Ano na po ang latest dito sir? Nasaan na po yung kanyang mga labi? Kailan po may uwi ito? Ito po inaantay ng pamilya, attorney. Opo, unang-una, nakakalungkot itong nangyari na ito, no? Nakikiramay nagkita po kami sa kamag-anakan ni Lorraine. Opo. And nakakalungkot, Sir Erwin, kasi itong phenomenon na mga documented workers sa Hong Kong na itinatawid po, itinatawid ng kanilang mga employers sa China ay hindi dapat ginagawa ito. In fact, ang dito na sinabi ng Hong Kong at ang POE pati pinagsasabihan ng ating mga Hong Kong OFW na kahit ang sabihin ng kanilang employer na parang lang ano pa man ang punta sa China, sa Manila ay lang pumayag at sa halip ay isumpo sa Hong Kong authorities kasi bawal dito sa tatas ng Hong Kong. Opo. Dahil sila dalhin sa mainland dahil ang kanilang mga visa, mga permit ay ng Hong Kong lang. Sir! Nangyari na itong nangyari at ang tanong ninyo ay ang current situation. Ang current situation ay tinutulungan naman ng ating DFA at nakipag-meeting na yung mismo kamag-anakan ni Lorraine kasama ang Chinese Police Authority. Sa Shenzhen, no? And ang huli kong balita ng sagap ay may autopsy yung magaganap para magkaroon na ng investigasyon patungkol sa pagbibigay ng kalunasan o katotohanan nitong kaso ni Lorraine. Alright. Maraming salamat po with that, Attorney Hans Leo Kapdak ng OWA. Magandang hapon po, OWA Administrator. Erwin, yung mga tagapakinig, pabuhay po kayo lahat. Nasa linya rin ang aming telepono po ngayong hapon si Congresswoman Amy De Jesus. Ang member po siya ng House Committee on Overseas Workers Affairs. Maraming magandang hapon po, Congresswoman De Jesus. Hi, good afternoon po at salamat po sa opportunity na makapagsalita kami ngayon. Opo, welcome po. Ito po ang programang Erwin Tulfo Live. Di po tayo sa Radyo Pilipinas nationwide po. Ma'am, ito po yung nagtataka lang ito. Kaya po kami napatawag. Ito nga pong kaso ni Lorraine Asuncion. I don't know kung nakarating na po sa inyo. Tumalon daw umano ito sa 7th floor ng inuupahang condo. Pag-aari ng kanyang mga amo. Dahil daw po yata na-depress itong si Lorraine. Pinapalipat-lipat siya ng employer. Ma'am, hindi lang po si Lorraine ang problema. Kami po din sa Kilos Pronto, yung program po ng brother ko si Todo sa PTV4, nakakatanggap din po ng ganito na lagi po ma'am, yung mga dito, pinirma nila, isang employer, pagdating nila, lalong-lalo na po sa Saudi, ma'am, sa mga Arab countries, nagpapalipat-lipat 5 hanggang 6 po yung amo nila yun po yung problema dito, ma'am Alam mo, Erwin, sabi ko nga, this has been going on for quite some time. Ang dami. Tama ka kung saan nga lumalapit, ano? At ngayon, bilang acting chair ngayon ng Committee on Overseas, nagkataon naman kanina, budget hearing ng DOLE, and isa sa kanyang attached agency, itong OWA. Kung may humingi kagad ako ng pagkipag-usap kay OWA Director Leo, no? Sabi ni Hans, sabi ko, pag-usapan nga natin ito kasi alam naman natin na itong mga katulad ng kaso ni Lorraine, actually, nalulungkot na nga ako kasi alam mo ba, pag may lumalapit sa amin, at minsan, binublow namin yung issue na ganito. Minsan, nasasabihin ng iba, ay, alam na namin yun, one of the na lang yan. Diba, ang sakit-sakit. Kanina. Pero ma'am, how can we avoid it? Siguro, through Congress, through laws siguro, ma'am, na higpit pa. I'm sure hindi naman natin pwede silang pagbawalan because it is in our Constitution, freedom of movement and choice, pero naman talaga. Kasi itong mga nandito naman na umaalis if I know talagang ang wala namang ibang dahilan dyan, kundi gusto talaga nilang magkaroon ng hanap buhay para sa pamilya. Kung kababaihan niya, nag-iibang bayan ng mga anak. Yes, ma'am. Kaya yung social cost niya, kahit na iisang tabi niya. Opo. Anyway,
Nagtatawag ako ng consultation. Bagsak na naman ang signal. Si director ng ating overseas workers. Pero ito, ang OWA kasi, nandoon na sa balagtas na ng service yan eh. Okay pa sa tulong. Ano kayo nakakonect sir yan sa RP1? Sa RP1 na Babagsak yung number natin. Yung approach talaga sana natin, yung mapapantayan na natin. Sa 800 hindi mangyayari itong mga ganapan. Alright. Ito yung gusto ko. Ako nga personally, sa tagal ko na rin dito sa pagharap sa mga issue nito, ang dapat talaga i-address na ng ating pamahalaan at saka challenge talaga ito sa ating bagong pamahalaan. How can we possibly avoid, ano? Pero ma'am, makasingit lang ako, Ma'am Emmy, no? Is it possible po ba na wag na tayo, kasi dito lagi ang problema po sa Middle East, sa Saudi, na bukod sa malulupit yung mga amo, ay mga bastos pa, kagaya po yung pinauwi namin kahapon, hubot-hubad siyang dinalang binaba sa airport, panty at bra lang ang natira sa kanya. Pwede ba ma'am na hindi na tayo mag-deploy sa Saudi Arabia, ma'am, dahil mga bastos ay mga amo doon? Oo. Actually, ano na yan eh, Kuwait at saka Saudi, nakasala ngayon na mga kaso haharapin ngayon ng aming committee. Na pandamakpak na kaso eh. Di ba yung mga nakalagpas lang na o kaya yung bangkay na inuwi na. Right. Anyway, yung non-deployment, much as we want to, ako talaga, kung may maibibigay na alternative eh, yes. Ganun eh. Yes, sa ibang lugar nila ma'am, Hong Kong kaya, or somewhere, rather than, Taiwan, mga factory workers sila, turuan ng skill, rather than just sa Saudi na, kasi parang sure shot na, parang 8 out of 10 na padala na dito, napupunta sila sa mga bastos na mga amo. Tapos may culture pa sila talaga na ang babae talaga is meeting ng either object ng correct. O kaya object ng yes, na mga... Kaya ano talaga yan, napaka-vulnerable talaga. Siguro maganda yung mungkahi na pag-aralan talaga. Okay, yung para ma-arresto nga yung ganyang mga pangyayari. Yung prevention to go to Saudi at saka sa malulupit na lugar, no? Na ang mga amo talaga, aasahan mo ng hindi naman parang napaka-dis. Anyway, gano'n naman talaga yung reality, no? Right. Mas malaki ang possibility na may mangyari. Ang isang magandang din dyan, more than pag-aaral din doon sa kaya ba natin na deploy sila sa iba na lang o magkakaroon ng choice para hanap din ng iba. Yes. Yung isa pa, yung mga naging victim, ako ang habol ko dyan, naparusahan din yung mga agency. Yun ma'am, tama. Yung PRA kung tawagin, yung Philippine Recruitment Agency. Oo, kasi yung justice talaga, kasi halimbawa talagang yung bangkay na pinagtahan namin noon, babagong ito lang ni Secretary Debot. Opo. Sabi ko, ang sakit sa disipan, tapos makikilala mo pa, may mga anak ka lang maniliit. Yes, ma'am. Kaya tingin ko, isa rin yun sa kailangan nating unahin. Marami pa talagang aasikasin tayo dito. Pero taken into consideration, noted naman yung pagsabi na sana mayroon silang choice na labas sa Saudi. Tama. Congresswoman Emmy De Jesus, ma'am, House Committee on Overseas Workers Affairs. Maraming salamat po, Kong. Magandang hapon, mabuhay po ang Gabriela Party List, ma'am. Maraming salamat din po at thank you for the opportunity. Thank you po. Ayun na lang ho, alam ko na imposible kasi marami po nagsasabi, lalo rito mga sila Arlene Diaz, mga ka-Facebook natin, itong mga nakatutok sa atin, ipagbawal na lang. Hindi po pwede. Nasa Constitution po kasi natin that there's a freedom of choice, freedom of movement. Kung hindi ka pwede pagilan ng gobyerno kung saan mo gusto pumunta, gusto mong umetyas, no problem. Gusto pumunta sa wag lang doon sa may patayan na may mga terorista at babawalan ka. Pero kung pagtrabaho sa Saudi, maski ng mga ulol yung mga Arabo doon, no choice ang gobyerno because nasa Constitution po yun, hindi ka pwedeng pigilan kung saan mo gustong pumunta. Ano po? Or kagaya niya maghanap ng trabaho. At saka meron tayong freedom of choice, yung mamili tayo na kung saan natin gustong pumunta, anong gawin ho natin, ha? Kaya hindi po pwedeng pigilan. The only way to stop this ay pumasa po ng batas sa Kongreso, Senado, na sasabihin, from now on, bawal na magpadala ng OFW sa Saudi dahil ang mga amo doon, mga demonyong Arabo na malibog pa sa aso. Yun ang mga dapat. Oras po natin, 1:45 in the afternoon sa ating pagbabalik.
Malungkot man ho, ha? Pero wala ho tayo magawa para part of a public service na po ng programa natin ito. Si Mang Luis, no? Abay, humihingi po ng tulong sa aming pagbabalik. Diyan lamang ho kayo, bayan! May isisiwala ka bang katiwalaan sa pamahalaan kung irereklamong serbisyo sa gobyerno kung gusto ka nang ihingi? Itawag mo sa hotline ng serbisyo publiko. There is the 8888. I cannot stop corruption ang rondoin if you do not cooperate. You're being the public official. Pare, may gagawin tayo istorya. Nalagyan sa Facebook. Ito ko sa 8888. Dahil dito gagawin ang istorya ng mga soundbite. Pa-edit ko na lang sila. Baka namin yung mga video edit ko na lang sa slay natin sa Facebook. Maging mapagmatyak at maging bahagi. Ano yan? 8888. Ito sir, gawa natin video. Gawin stop na. Erwin Tulfo. Live. Alright, dire-diretso po tayo mga tol, mga best. Time now is 1:46 in the afternoon. Bueno. Nasa linya na po ng aming telepono si Dr. Abib Sarcena, psychiatrist and relationship expert. Dr. Abibs, good afternoon. Dr. Abibs. Ay, magandang hapon, Doktora. Meron po tayong liham na naman mula sa isang kababayan natin who is confused at this point. Siya po isang mechanic helper. Ito po ang kanyang sulat, Doktora. Dear Sir Erwin, hindi ko po alam ang gagawin ko ngayon sa aking itay na nakakonfine sa ospital. Isa lang po akong mechanic helper. Nag-iisang anak po ako at maaga na byudo si itay. May stage 4 cancer po siya sa baga. Nalaman na niya po na may sakit siya at tinaningin po siya ng 3 months na lang ng doktor. Hirap po siyang huminga, Sir Erwin. Kahapon sinabi po niya sa akin na gusto na niya umuwi, Sir, para di na raw ako mahirapan sa gastusin. Sir, mahal ko ang aking itay at siya na lang ang aking kaligayahan sa mundo. Ayaw ko po siyang mawala. Pag inuwi ko po siya, mapapabilis lang lalo ang natitira niyang buhay dito sa mundo. Pero sabi niya, kung mahal ko talaga siya, ay iuwi ko na siya sa aming bahay. Ano po ang gagawin ko, Sir Erwin? Hanggang dito na lang po. Ako po si Luis. Doc, it's a choice. Parang he doesn't want, he wants his dad to live more. Sulitin yung 3 buwan. Pero the doctor said 3 months na lang. Pero the daddy said, si itay, gusto nang umuwi. So, anong magandang gawin kaya ni Luis, Doktora? Follow the dad's vision. Bakit mo kinukunan? Sundin mo ang gusto ng pasyente. Ang ano kasi, sir, yung bills kasi natin palagi nandiyan. Kapag hindi natin sinusunod yung dapat na medical advice. Apo? Palagi tayong may dilemma dito, no? Like kami mga doctors, may mga pasyente kami mga terminally ill na gustong umuwi pero ayaw ng mga magulang, ayaw ng mga pamilya, no? Pero kung tutuusin mo, wish niya yan eh. Gusto niya yan eh. At, pero paano naman po yung mga the children or the husband or the wife and they want to prolong your life nung loved one nila because alam na nila it's going there. It's inevitable, di ba? It's going there. Opo. We're just adding little few months in his life. May ginagawa tayong tinatawag ng palliative care, Sir Erwin, wherein ang bahay ay ginagawang hospital. So, pwede naman na yung mga basic needs niya, mga mag-sustain ng kanyang buhay, ay pwede naman ilagay doon sa kanilang bahay. Ang problema, Doktora, siguro, mahirap lang po ito. Mechanic helper lang mo siya. So, I presume he is probably an informal settler or nakatira lang sa isang maliit na bahay. Mahal na mahal niya yung kanyang tatay. Sila na lang po dalawa sa mundong ito. Pag nawala ba itong ama niya, uli lang lubos na siya. Wala po siyang asawa, Doc, eh. Opo, Sir Erwin. Ang
Usually, ang ginagawa natin, no, bilang family member, is kailangan i-provide yung ating loved one until the end, no? So, kahit na ayaw nila, minsan pinupush natin, hindi kailangan ibigay natin yung the best. Kailangan lahat ng mga sapat na treatment ay kailangan natin gawin. Pero kung tutuosin mo, gusto niya yun eh. Yan ang wish niya eh. Para sa akin, siguro mag-usap sila mismo ng kanyang tatay, then make a decision. Sa bagay, kung titignan mo nga, doktora, that the dad probably loves his son so much. Ayaw niya nang mahirapan. Pag namatay siya, doble gastusin niya, bayad sa ospital. Hindi niya mailalabas yung tatay niya, yung bangkay kung hindi ka nakabayad sa ospital. Of course, nandyan pa yung ataol. And of course, yung libingan. So, probably, iniisip lang tatay. Pero si anak naman, parang he doesn't care. Siguro, ma'am, if we put into ourselves into his shoes, di po ba, we want to see more longer, prolong the life of this individual, our loved one, para sa huling sandali makasama pa natin. Sinabi ng doktor, 3 months, gusto natin sulitin yung 3 months. But then again, sinasabi nung may sakit, sabi mo nga, pagbigyan na lang, di po ba? Pagbigyan. Sa early minsan kasi, ang mga ibang pasyente na napapansin ko, pag may mga ganyan tayo sa buhay, kapag pinauwi natin, minsan nagpuprolong pa more than what we expected. Dahil hindi siya sinasabay sa komportable sila at hayaan natin kung ano man ang gusto ng pasyente. Alright. Well, maraming salamat po, Dr. Dave Sarcena. Thank you for your time with us. Erwin. Thank you po. Ito naman po, reaksyon ng mga kababayan natin. Sabi ni Josie Hila, baka inisip din ng tatay niya ng gastos kaya gusto na uwi. Si Karina Kay, mahal siya ng tatay niya. Si Che Tenyo, iuwi nilang kung yan ang gusto ng tatay, sir. Raquel Galvan, ayaw lang siguro ng tatay niya na mahirapan siya financially. Tama. Angie Solatre, tanggapin na lang ng maluwag. Lily Ellison, nahihirapan na siguro si tatay kaya ganun. Alright, yan po yung mga reaksyon ng kababayan ho natin. Ano po? Si JC Tan, yes, tama po. Sundin gusto ni tatay. Sabi ni Arden Diaz, ang tatay talaga ganyan. Si Karina Akain, hirap na din kasi ang pasyente at concerned din sa gastusin. Tama, iuwi na lang po, sir. Well, ay Luis, iisa yung sinasabi ng mga kababayan natin, iuwi mo na lang daw yung ama, and wala ho tayong magagawa, boss. We just have to face it. Face it ho, with courage. Alam ko, mabigat ho yan. Pag nawala ho yung ama ninyo, nag-iisa na lang kayo sa mundong ibabaw na ito. At siguro, ang magagawa nyo na dyan na you just have to pray. Ano ba? Bueno, Ma'am Luis, our prayers po for you and your father. Totoy ba to? Sabi, uwi na lang. Si Normita Raplan, uwi na lang. Grant niya na lang wish ni tatay, sabi ni Jen Agno. Teresa Valencia, do not be selfish, sundin ang hiling ng ama. Nora Talib, hello. Ay, hello. Anyway, 1:53 in the afternoon. Nako, sobrang daming salamat ulit sa walang sawa pong pagtutok ninyo, bayan. Bukas, kita-kita po tayong muli. Salamat po muna sa Dickies USA for my outfit. Of course, Chancellor Shirts and Slack. The Dare Clinic ni Dr. Jean Marquez dyan po sa Timog Avenue, Quezon City. And Cherry Loom, roofing. Maraming salamat. 1:54 ang po sa Erwin Tulfo. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan!